Yun na nga! So, good afternoon guys. I'm Tico, Francis Tico. So, this afternoon, I'm gonna unboxing to! Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ito yung in-order ko sa warehouse na. Ang maganda kasi sa gitara na to, low budget and quality. Tara, buksan natin. Ano ba ayan? Pero pag ganyan, bibili ko. Bukas din naman siya. If you're looking for a cheap but quality guitars, let's go to Laser Music. And eto na! Eto na nga. Iyon no? Pag in-unboxing mo siya, meron ba siyang papel? Ang tawag dito sa paper. Gunggong! Iyo? Marinig kita sa mukha eh. Ah, diba? Siyempre, hindi ko magkikita na ng may papel. Pero guys, ito yung dream guitar ko din eh. Lalo ngayon. Yung banda kong Kiko. Like nyo naman yung page namin. Meron kami page sa FB, tsaka sa YouTube. Kiko Band. Yun oh. So, ang specs niya, meron siyang humbucker sa loob, tapos tinakpan siya ng isa na. So yung ganitong korteng demonyo. Ang tawag dito is SG. One, two, three. So, meron siyang 3-way switch. One. Volume and tone. I think ang presyo nito nasa 11 something lang. Kapag binili mo siya, meron siyang sarili mo. Then pwede mo na akong then meron siyang medium cable. Saka ito yung pinakamatindi pag bumili ka ng electric guitar sa akin. Meron siyang medium cable. Oh my God! Wow! Gusto nyo marinig? Tara, testing natin. Oh, yun na nga! Hi vlog, welcome to my guys. Hi guys, welcome to my vlog. So, dito ulit ako para i-demo na this time yung ating Jade Corsair SG guitars. SG guitar. So, bakit siya naging SG? Kasi yung porting niya. Pag mga may porting ganito, so SG ang tawag dito. Yung automatic, pang-backer rin natin. Or, yung single coil na magkadikit pinagsama sa isa. So, sa tunog, kung ang player is clip-on on clip-on, pwede rin naman. Mga reggae. Specialty kasi ng SG is for para sa mga maiingay na tugtugan. Like mga drop D tuning, drop C sharp tuning, sa mga drop down tuning ng mga banda. So try natin kapag may clean kung ano man tunog.
Mostly, kung ang player or ang banda is mahilig sa mga palute, like so pasok na pasok siya guys. So yun, kapit na kapit. Kapit na kapit or kapit na kapit. Ito. Pasok siya. So yung tuning natin kanina is standard tuning. What more kung maka-drop tuning pa tayo natin kung anong tulog niya. So share ko lang yung tuning ko guys or yung timpla ko pagdating sa effects. So more on bass ako, then yung treble ko pantay sa bass, then yung reverb sakto. So dito ako mag-a-adjust sa master. Tapos yung gain ko, kung wala akong effects, kung rekta ng amplifier, gain na ako, todo yung gain, then yung volume ko ng gain, alala lang, or depende sa tunog ko, or sa pag natripan ng tenga kung okay, pasok na siya. So, pasok. So, try natin kung anong tunog kapag naka-drop tuning ang SG guitar. Kung sa mga advanced na, knowledge about guitars, so alam niyo na to. Pero kung sa mga beginner or mag-i-start pa lang mag-gitara, so ito yung magiging tunog niya. Kapag ang gamit nyo yung SG, ito yung tunog niya kapag naka-drop yung tune. So ano ba magandang sound? So share ko lang yung compo namin. Yung song called Mary. Pasok guys. Ano pa ba? Ito naman, isa sa mga composition din namin. So na-record na to before. Isang call, huwag na magtampo. Talaga itong SG guitar for rock music, drop D tuning. So, ano man yung mga genre natin like Franco, Urban Dub, ito yung may re-recommend natin. SG guitar. Then once again, kung naghahanap kayo ng pinakamura or cheapest guitar na quality, isa sa mga option natin is si J-Torser. Around nasa 14K lang siya. And if you purchase to Laser Music, you get a free bug, free cable, and syempre, pwede bring iron wheels. And, ako yung gitara masarap pagkape. Profit. Oh my God! Wow! Sarap diba? Ano pa ba? So, meron kami ginam ng banda ko. One of our favorite band. And lumang-luma na siya. Hindi naman luma. Luma lang. Ay. So, ito yung Madman. So, ngayon ko lang siya itatry sa Asia. Kasi ang gitara ko talaga is a Strat na chord. May ED siya. Kaya nito. Ayan. Ito yung gitara ko. In-purchase ko rin sa Laser way back. Ayan. So yan, pwede nyo rin i-check. 8,680 lang, less 10%. So ito yung Madman. So Silverchair, binubuo yan ni Mr. Daniel Jones. Sa aking dalawang magkapatid, sa previous band lang sila. Then itong Madman is a Frog Stomp album na meron ako niyan dati na nakatape pa lang. Pwede nyo rin i-check sa YouTube.
First time ko lang mag-vlog ng, ng product namin. So yun na nga, ulitin ko lang. So if you search for a cheapest but quality guitar na electric na ang tugtugan is yung mga drop tuning, drop D, drop C sharp, drop C, drop A, etc. So ito yung marirecommend natin. SG Guitar by J-Tor. None other than Laser Music naman. Kudos! And shoutout nga pala sa mga sa mga nag-likes ng mga fan namin ng Kiko. And kudos kay Master Alvin na nag-video. Woohoo! Insert! Amon! For now, goodbye! Adios!